Hello po mga Kalingap, welcome back to my YouTube channel. And ngayon po ay muli nating makakasama si Francesca, ang scout po ni Sir Marius Vlogs. Shoutout po sa'yo. Ngayon isasama natin si Francesca mag-grocery para malaman natin kung ano yung mga mas kailangan nila. And let's go mga Kalingap. Ayan Francesca, kamusta? Okay naman. Ano, okay lang ba na isasama kita na mag-grocery para mas alam yung mga kailangan sa bahay nyo? Okay. Ano ba, marami ba? No. Ano ang mga, hindi yung buong grocery ha? Ah, so meron tayo doon dito. Uy! Wait lang, sino yung sa likod mo? Let's kilala kita! Dito kayo! Para familiar yung ano. Nagbo-vlog lang ang banda dito kayo. Sabi ko, kilala ko to, idol ko to. Kapanood lang kita. Ang lapit-lapit lang din mo kami nakita. Busy ako eh, nagbo-vlog kasi kami. Okay. Ang ginagawa nyo? Nag-aalap kayo ng issue? Nag-meeting kami. Aha! Pinakita kami pwedeng issue. Dito po ang mga ano. Papahinga lang po. Papahinga kami galing sa mission. Dito si ano, si Mayor at si ano? Kapitan. Si Kapitan. Nag K-Boys on mission kayo. Sino bro kasama mo bro? Si ano yan bro? Si Francesca. Scout ni Sir Marius Vlogs. God bless. God bless. Sa akin ganito na po. Alright. Hindi, joke lang yung ganito. Iba-iba. Alright. Iba-iba ng ano eh. Ma-birthday ka na kasi bro. Ay, sabo. Bro! Ma-birthday na si bro. Ma-birthday po. Nag-promote pa ng birthday. Mag-birthday na po si Kapitan. Nag-promote ng birthday. Huwag gabawa natin bro ha. Kailan nyo bro? September 15. Uy, malapit na. Salo-salo lang tayo. Malapit na. Sa ano? Sa event? Event place. Bahala na kung saan kakayanin ng budget. Agro Sports Center. Oh, grabe. Invited lahat. Kakabugin daw yung Ellen Ball. Anong team? Halloween. Halloween. Ayan, buko muna tayo mga Kalingap. At dito natagpuan ni Sir Marius si Francesca. Diba? Dito kanya nakita. Nagbubuko ka nun. Paano ka ba na-discover ni Sir Marius? Ano ang nakita niya sa'yo na ano? Kasi nung nakita ka niya, bigla siya lumapit sa akin na meron daw siyang nakita. Ikaw nga, gusto ka daw niya sana i-vlog. At ay, na-interview ka niya, di ba? Buti pumayag ka naman, di ka nahiya? Hindi naman. So, ano masasabi mo doon na na-discover ka ni Sir Marius? Na-scout ka niya? Ano po? Ano din, malaking pasasalamat din sa kanya. Tulungan po. Nakatulong naman ng mga konting mga naibibigay namin sa inyo. Salamat po sa buko. Salamat sa buko at nakita tayo, nagtagpo tayo. Natapon ko pa po yung buko nun eh. Oo nga, bakit pa natapon nun? Sa ano po siguro sa payong. Sino ba binibila mong buko nun? Amo ko po, Santos. Yung inaalagaan mo? Yung malaki pong bahay dun sa may. Amo mo? Nagkatrabaho ka rin sa kanya? Ano pinapasukan mo sa kanya? Ano po? Ugas-ugas. About sa pag-aalaga sa matanda, iba pa yun? Nag-uugas ka? May mga pusa pong inaano. Ah, magkano mo ng sahod mo dun? Depende po eh, iniipon ko din po. Ah, so nag-ano ka rin? May ginagawa ka rin bukod sa pag-aalaga? Naglilinis ka ng bahay, ganun? Buong bahay ang nililinis mo? Hindi naman po. CR ng mga... pusa po, mga CR ng mga pusa. Ang mga alaga lang niya. Yun lang ang inaalaga mo. Nagpapakain ka rin ng pusa. Pagkakain po kami, ugasan ko na lang po. Ali, araw-araw din? Paano sa paduling Lunes hanggang Biyernes po, gabi lang po ako nakakaasikas. At may pasok po yun sa munisipyo. So pag uwi mo ng school, nililinisan mo yung bahay nila sa bago sa mga... pa ako umalis. Umaga po, gigising ako. Eh, di ba nag-aalaga ka rin tuwing umaga? Opo. So, ano pa na? Kung matapos ko po, liligo ako na po si nanay. Grabe, ang dami po nang ginagawa. Magkano ang sahod mo sa ano pag nilinis? Ano po, hindi pa po ako binabayaran. Ano ba sahura mo dyan? Araw-araw? O linggo-linggo? Linggo-linggo po. Linggo-linggo? Matagal na? Matagal mo na rin yung ginagawa yan? Opo. Tagal na po. 10 years old pa lang po ako. Talaga? Nililinisan mo na yun. Yun lang ang ginagawa mo sa pusa lang. Yung mga alaga niya lang. Kamusta naman? Nakakatulog din sa pangpasok-pasok mo? Nakakatulog. Magkano ba ang allowance mo sa kanya sa paglilinis? Minsan po, binabayaran po akong nakakaipon po ako mga 700. Sa isang linggo?
sa ano po, dalawang linggo. Dalawang linggo. Ayos pa. Okay na rin pala, okay no? Okay na rin. Hindi naman nakakapagod. Mabilis lang naman ang paglilinis mo. Anong oras kanya naglilinis? Tuwing umaga? Oras lang din po kasi depende man po kung anong oras ka matapos. Talaga? Tapos noon, ano ka na? Kay Lola naman? Opo. Tapos saka ka mag-aasikaso sa sarili mo papasok sa school? Opo. Grabe pala. Ba't di mo sinabi ng karaan yan? Akala ko yung pag-aalaga lang ang ano ang ginagawa mo. Pati pala paglilinis. Pati din si ano, kapatid mo, ganun din? Ay, yung kapatid ko lang po, pagliligo lang din po. Ah, doon lang kay Lola. Ikaw lang mag-isa sa bahay na naglilinis. Grabe si po ni Francesca. Malaking tulong yan sa inyo. Kung wala yun, ano, malaki din na mawawala. Ah, tara na. May mga sariling mundo po ito. May kanya-kanya po kami ginagawa. Sa kanya-kanya eh. Bro, alis sa kami. Bro. Paalam. Ito mga kalingap, umimpisa na tayong mamili. Francesca, ano ang... Pupuntan masimula. Ikaw, ano ba ang mga kailangan nyo? Yung mga ano talagang kailangan nyo sa inyo? Ano ba mga... ano? Talagang wala sa inyo? Sige, kuha ka. Meron ka isang minuto. Makadamputin mo lahat yan. So, hayaan natin si Francesca ang mamili. Yan lang, dagdagan mo, ibang flavor. Hindi po sabi niya. Sasabihin ko naman pag di na kaya eh, pag tama na. Pag tama na. Ayan, toyo at suka. Patis, lagyan mo na rin ng mga ano, pangluto. Ito, suka. Ano, namimili kayo, Francesca? Ano? Saan kayo bumibili ng mga tindahan ano? Lang po sa ano? Pang kain nyo. Tindahan? Okay. Hindi kayo nabibili dito? Bira ay, minsan po. Bira lang. Bira lang. Yan, gatas. Kuha tayong gatas. Eh. Yan, beer brand. Sino minom yan? Ikaw? Sabi po ni Kuha ka pa dito. Pansit. Ako na kukuha kay Francesca kasi sige po. Nahihiya. Okay lang naman kahit ano, di ba? Opo. Nakakain naman po yun. Kaya tanong ni Francesca kung kaya pa daw ng budget natin. Iba naman to. Sabi mo lang pag hindi niyo kinakain ha, baka opo. Corned beef. Ilang pa? Okay na? Okay na po, dami kompleto. Na ikaw naman, Francesca, kuha ka ng mga pangbaon-baon nyo. Ano? Puno na. Puno na? Meron pa isang basket. Meron pa, kinuha mo na sila mama mo. Mga biskuit ito. Okay na yan? Ano naman, mga sabon. Gusto nyo? Sabon. Sabon, mga panglaba. Pangligo, kuha ka. Shampoo yan. Conditioner. Sige. Sabon, may sabon din. Sige, kuha ka. Ito rin ang mga toothpaste. Kuha tayo. Para kompleto. Panlaba naman. Ano, masaya ka ba namimili? Opo. Sige. Ano pa? Bar. So, ng bar? Ito. Ano pa? Joy. Ano? Joy po. Joy? Kailangan mo ng joy? Yung malaki na. Sige po, sabi niyo. Ano pang matagalan? Dami na? Pag di naman nakasya, ibabalik natin yung, so, ano, yung mga hindi na kaya. Joke okay lang. Na okay na, tingin mo ano pa? Baka may kulang pa. Bigas, gusto mo? Yung 5 kilo lang para kasya pa dito. Ayan, 5 kilo. Dalik po. Eh mga linga, ang dami na natin nakuha. Kompleto na daw ito eh. Sure ka? Okay na?
Francesca, madami? Sobra po. Mga abutin na to ng ilang linggo sa inyo. Opo. Nakakatulong naman to. Opo. Ayan na kayo, mga gamit na konting pagkain. Thank you po. Natutuwa sila mama mo? Sobra po. Alam nila mag-grocery tayo, hindi? Magpaalam po ako kay mama. Sabi pero, po, sige po. Ano, magugulat kaya siya. Dami natin dala. Shock po yun. Nay, pasalubong kami. Nay, kamusta? Anong po, anong balita? Kamusta po ang buhay-buhay? Matagalan ng aking pagbalik. Ano nay, nakapagsimula kayo ng ano? Konting tinda-tinda? Hindi naman. Hindi. Mahirap no? Kasi yung problema nyo ngayon, ano? Yung ref. Ito nay, may dala kami ni Francesca o bigas. Wala na daw kayong ano, mga stocks dito. Ubus na yung dala ko nakaraan. Anak niyo po? Pamangkin. Ah, ito na yun. Si ano, si Francesca ang namili lahat niyan. So, alam niya na kung ano yung mga wala daw dito, ano yung mga kulang. Kompleto na yan, oh. Opo. Dami po yan. Inabahan ka ba? Baka sumobra? Sobra. Nay, kamusta po? Anong mga ano kalagayan niyo dito? Araw-araw lang na ordinary ng bawain ng bahay. Anong mga ano pinagkakakitaan niyo na ngayon, Nay? Gupit pa rin. Gupit? Mas paano kayo nagugupit, Nay? Mga kapit-bahay namin, mga estudyante. May gamit po kayo? Meron. Ah, kayo na mismo. Dito sila nagpapaano, papaayos, nagpapagupit. Ayos pa lang, magkano gupit sa inyo, Nay? Ano lang, magsak presyo, presyo kung ano lang. Presyong pangmasa? Oo, presyong pangmasa lang. Ayos pala, katulad nyo rin talaga, isa kong beneficiary na binilan ko ng mga ano yun na eh. Mga gamit sa ano, mga blower, plancha. Ang mga gamit ko lang naman dyan yung ano, razor, yung dalawang razor at saka gunting, kunggay at saka balaba lang. Ano mga ginugupitan mo na, puro lalaki lang? Abay lalaki. Pwede. Tapos mga estudyante? Oo, oh, lahat. Magmatanda, magbata. Nagano rin kayo, manicure, pedicure? Oo, oh, kaya nakulang sa gamit. Ano mga gamit ang kailangan nyo para makapag-ano na yun, makapag-manicure, pedicure. Kung maladagdagan yung mga kagamitan nyo, mas maganda? Mas maraming mas ano? Mas maganda. Kasi, mas pero mas tagal ko yung plancha. Plancha? Plancha ng buhok. Mm. Kasi mas maraming ngayon nagpapareban eh. Reban, yung plancha lang ba ang gamit sa pagreban na yun? Di ba may mga gamot-gamot din yun? Pero syempre, na ano lang ako, pag may budget ako, na-stack ako. Pero pag wala, minsan, pag may nagpapagawa sa akin, ano lang yung pag yung babae nila, yung nagbibili kong gamot. Ah. Tapos yung kalahati, yun na lang kita ko. Okay. So, ayos pala, ano, dito kayo nagugupit din pala. Kahapon, ginupitan mo sa ate, ano? Yung amin niya. Ah, yung, ano, pati din, yung mga taga dito na nagpapagupit, na nagmapaano. Kilala ka na rin dito. Ayos, maganda pala na yung magkaroon ka ng sariling, ano, no? Sariling gamit. Oo, gusto ko. Kahit, ano pa mga kulang na, blower, ganun. Ayun, ganun. Sa mga gamot niya. Sa mga ano naman, sa mga gunting, meron na. Kulay, nagkukulay din kayong buhok? Oo, oh, lahat. Ayos. Lahat talaga. Ayos pala, may sarili na kayo. Marunong naman ako parlor. Lahat. Parlor? Dati kasi ako nagpapasok sa parlor. Oo, kahit sa ano, yung... Ang hindi ko lang kaya yung nagdi-drip ng sa pampaputi. Luta? Ah, mahirap yata yun eh. Yun, dapat alam mo yun eh. Alam dapat ko. Dapat aralin lang, talaga doon. Mahirap ko yun sa para ka nurse na nagtuturo. Kaya nga dapat, ano... Alam mo kung saan ituturok. Oo. Yung lang hindi ko kaya. Pero ang alam ko yung lahat, simula ulo hanggang pa, magbabae, maglalaki. Magpaano, magpaganda? Oo. Kaya. Kahit ultimong kilay, pilik mata, Brazilian. Oo. Oh. Pang lahatan pala lahat ito. Pang mga event din pala kayo na eh. May nagpapayos din sa inyo pag may mga party-party ganun? Oo, meron. Mga okasyon? Alam sama sila nga, pag nasayaw sila sa mga barabarangay ba nga. Si mama mo nag-aayos sa inyo? Apo. Ang galing pala. Ang kahit ng pamangkin mo na yun. Ilan taon na po yan? Ilan taon ka na? 5. Dito rin po siya nakatira? Hindi. Sa kabila. Dito lang napunta pag wala yung nanay niya. Ah. Ako lang din ang asikaso dyan. Kompleto pala kayo dito pag walang pasok. Pag mga wala palang pasok yung anak niyo, lahat kayo nandito lang po. Anong ginagawa niyo pag walang pasok? Wala ako. Nasa ako? Dito lang kayo lagi? Hindi kayo nagagala-gala? Dito lang sa bahay? Doon lang po ako lagi. Hmm. Dahil may nalaman ako kay Francesca na
yung sa kabilang bahay pala, nag-ano din pala siya doon, naglilinis. Kanina ko lang nalaman, kala ko diba, nag-aalaga lang siya, bukod pala sa pag-aalaga. Nag-aalaga din siya ng aso. Ng aso. Mababait naman po, no? Kasi ano, sila yung nag-a-adjust din sa oras mo. Pero yung sa pagpasok mo, maaga ka gumigising, no? Para magawa mo yung dalawang trabaho mo. Doon siya tumutuloy. Doon siya natutulog. Ah, doon ka natutulog? Ah, doon ka rin natutulog? Apo. Para pagising mo, nandun agad. Kasi bago umalis yung amoy niya, papuntang opisina. Okay na, tapos dito naman siya pa, Ah, so pag uwi mo galing school, doon ka dumediretso? Apo. Tapos doon ka na rin na nagpapahinga? Apo. Tapos kinabukasan umaga, dito ka naman. Mm-hmm. Ah, ganun pala yung routine mo. pag Sabado, Linggo, dito siya? Full naman trabaho. Ah, full time siya doon. Grabe. Anong pahinga mo, Francesca? Grabe, sobrang sipag naman ni Francesca. Hindi ka na naan, may oras ka pa ba sa, ano, sa sarili mo para maglibang, mag-enjoy. Pag-uwi ko po, nagawa na po akong gawain sa... Yun na agad, pag-uwi. Paano yung mga, ano, mga assignment mo, pag-aaral mo? Na pagsasabay mo naman. Hindi mo naman napapabayaan. Doon na po ako nagawa sa school. Doon na. Hindi mo naman napapabayaan ang no, pag-aaral. Sabi, para pa lang si mama mo, no? Lahat ng pagkakakitaan, papasukan. Yung oras ba? Hindi mo na, hindi ka naman napapagod sa ganyang araw-araw mo ginagawa? Papagod din po, pero sige lang. Bakit? Bakit lagi kang ano? Ba't lagi mong iniisip na imbis na magpahinga, mag-ano na lang, magtrabaho? Para po may ano, may panggasto sa araw-araw. Tinutulong mo rin yun kaila mama mo, yung sinasahod mo? Pero nag-enjoy ka naman sa mga ginagawa mo. Lalo na sa ano, kay Lola. Apo. Sa inaalagaan mo. Apo. Mabait din kasi. O buksan mo to, ano, Francesco, para makita ni mama mo kung ano yung mga binili mo. Marami yan, ma. Magpili niya. Tignan natin kung alam mo yung mga pangangailangan niyo dito. O nasabi niyo na na ano ang mga kailangan. Anong mga kailangan bilhin? Nasabihan niyo si Francesca? Hindi. Silent ta, ah, kilala lang, alam mo naman ako ano yung mga binibili. Kasi pag nag-grocery, pagkakapera kasi ako, sinasabi ko sa kanila, bilhin nyo na lahat ng kailangan. Para pag ibalik mo ng pera, basta yung kompleto yung gamit nyo. Kaya alam mo lang nila yun. Yung araw-araw, yung pagyagising, hindi ka na kailangan magpunta sa tindahan. Nandiyan na lahat ng ano. Kaya magbibili. Kuha ka lang ng kuha. Sabi ko na kay Francesca sa susunod, kung gusto niya, i-ano ko naman siya, i-uukay. Kung gusto niya, gusto mo yan? Apo. Isa sa... Yun, gusto mo matulungan kita makabili ng mga gamit para sa, ano, paggugupit? Mas maigi po yun. Mas maganda, mas gusto mo yun. Ayaw mo na magtinda-tinda ng, ano, mga luto? Kahit saan naman ako. Pero mas maganda yung paggugupit. Oh, kasi may nakukompleto akong gamit ko. Sa kitaan, ano mas maganda? Ano mas nakakatulong? Sa pag-gamit, paggugupit. Paggupit talaga. Walang kasi lugi. Easy lang ang pagod. Tsaka walang lugi na, yun, no? Walang na, nabubulok. Walang amo. Walang mabubulok. Kasi, pwede po pang ma-maintain yung gamot na pang matagalan, no? Ma-maintain mo siya kahit wala extra isang, hindi naman naabot ang isang taon ng ma-expert makagamit mo. Mauubos naman yun, no, Nay. Oo, hindi mo kailangan mag... Marami ka naman customer dito, Nay, kung ano. Ayun. Lalo na pag nakompleto na yung gamit mo, no? Oo. Oh, ayan na, pwede na kayo mag-sari-sari store na yun. Daming din lahat, oh. Ayan, Nay, tama naman mga binili. May naman po. Makakatulong na po yan. Ay, napakalaking bagay na po sa akin. Masaya nga si Francesca habang namimili kanina. Sabi ko, sigurado po kayo, ang dami na. Ano na po kasi nila ito, alam na nila yung araw-araw na kailangan. Kasi pagkagising nila, alam na nila, hanapin nila. Sige, huwag mo nang inong, ilabas lahat yan. Madami-dami yan. Ano yan, ay, mga gamit mo? Oh, yan lang gamit nyo. Ito lang. Sa yung isa dito. So, puro gupit lang ang nagagawa niyo na yun, no? Mga rechargeable lang yan. Sige, guys. Tulungan natin na madagdagan yan ang iyong kagamitan. Ang gunting pang sinauna pa. Kaya nga, yung pang barbero yan ay. Oh. Ang mga kailangan mo lang naman ay mga ano lang, no? Mga basic lang, no? Na kagamitan. Oo. Oh, simple yung ano lang, pero... Bilan natin ito si nanay katulad ng binili ko kaila, ano, kaila Manilin, dun sa New One, ay.
Kompleto din doon eh. Ayaw. Sige, susunod para may pagkakitaan na kayo. Okay sa'yo yan? Okay. Okay sa'yo, Nay? Ayaw. Kasi ang sabi mo nakaraan, di ba ang kitaan pag nasa parlor is hatian, no? May porsyentong... 60-40. Depende pa kasi may mga among sagot lahat. Yung merienda, pagkain. May amo naman na ano, hindi sagot lahat. So yung araw mo parang ano, sariling kain mo, gano'n? Oo, oh, yung gano'n. Tapos yung kitaan mo, hatian, no? Pero pag nandito ka lang or may sarili ka, solo mo po? Solo ko, wala kong amo. Tapos, yung hindi ka magiging, anong, kahit wala kang kusama, nakakagalaw ko sa sarili mong bahay. Mas relax po. Mm. Ano na, gusto mo nun sa susunod? Oo naman. Salamat at kung madadagdagan yung mga kagamitan ko, mas magiging maaluan akong kumilos. Mas madadagdagan ng ano, ang kita? Ang kita. So Nay, ito bago po kumalis, gusto ko yung pagbigyan pandagdag sa inyo ng panggastos. Yan. 2,000 pang ano, pang allowance mo, Francesca. So ako ay ano, tutuloy na din. Salamat at ano, sinamahan mo akong mag-grocery. Salamat po. Kaya dan, kalingap dan sa mga binigay niya. Malaking bagay na po ito sa amin na pandagdag consume sa amin. Itong mga ano na rin, matagal-tagal na rin din mo ito, no? Oo. Makaluwag din po kayo ng ano, kahit konti. Hindi lang po mga problema. Araw-araw nyo ba yung iniisip yan? Mga pang ano, pang kain nyo? Opo, lahat yan. Lahat po talaga, pag naubos, no? Ang malalaking bagay na nga yan, pagkakagising nila, hindi na ako kailangan. May mag-iisip na, ay, ito yung wala kang pagkain. Pupunta ka pa sa labasan. Ano ba madalas yung ina, inaalmusan dito? Ano, puro dilata. Dilata din. Meron dyan ay ano, may itlog dyan eh. Di ba? Kumuha tayong isang dosya ng itlog. Isan nga, walang, ang ginagawa ng pansit. Magmayar naman, may 20 pesos kami. Dalaga nga ano, kung ano lang ang kaya. Kape, pansit, ano lang kape, pwede na yun. Ikaw okay na, hindi na dumudugo ang ilong mo? Hindi. Ingat na lang ulit na. Opo. So ayun, babay na sa inyo. Salamat kayo dan. Sa mga followers, sana po, ma, ano po ninyo. Managdaga ng followers ninyo sa pagbibig sa amin. Salamat po. Sige, Francesca, thank you. Salamat din po, Kalingap Dan, sa pagbili ng grocery. Laking tulong na rin po ito sa amin. Yun lang po. Ayun mga Kalingap, tapos na tayong bumisita kaila Francesca. Shout out po ay Sir Marius Vlogs. At ayun, next po natin ay tulungan natin ang makabili si nanay ng mga gamit sa kanyang paggugupit para madagdagan katulad kila Manilin. And si Francesca, i-next din natin ang ano, ano natin siya iukay katulad ni Diane at ni Dana na naukay natin sila. Kaya sa mga gusto po magbigay ng tulong, message kayo sa Facebook page. Kalingap Dan. Thank you po. And God bless.